Welcome back again sa channel at AviationAluminumAlloyFrame. So today, bibili tayo ng bagong e-scooter dito sa Mall of Qatar. Tara, samahan nyo akong mamili. Nandito tayo ngayon sa Mall of Qatar para mag-check at bumili ng electric scooter. Sana makita namin ni Roxy. Bye-bye! So ayun guys, nabili na natin ang electronic scooter dito sa Virgin store sa Mall of Qatar. Ito na siya. So ayun guys, nabili na nga namin ang electric scooter 2 Xiaomi. So check namin siya mamaya. And si Mami Roxy, yay! Super happy. So ayun guys, nabili na nga natin sa Virgin Store ang bagong e-scooter. Sana samahan nyo ako sa aking unboxing. At shoutout nga pala kay Gutong, si Popol at kay Tonton na nag-advise sa akin kung saan yung best store na pilan. Dahil recommended nila yun. Maraming salamat kay Tonton, kay Paul at kay Kuya Bear. Samahan nyo ako sa unboxing na ating Wi-Fi electronic scooter. Bye! So yun na nga guys, nabili na natin yung electronic scooter. So ngayon, i-unbox na natin. And maraming salamat sa pagsama sa akin sa Mall of Qatar para pakita yung iba pang mga modelo ng mga e-scooter. So here we go! Buksan na natin. Siyempre kailangan nyo ng scissors! So excited talaga ako kasi pwede ko siyang magamit sa trabaho at pagigili tayo sa Bacala. Bacala is yung mga small supermarket dito. Parang mga tingi-tinging pilihan ng sari, bawang, sibuyas, mga tilapia. So, iyakan ko talaga to, pinagikunan ko talaga to. Binuksan ko, muntikan ko pa buksan yung alkansya ko. So, ito na nga guys, OMG! So, siguro kailangan kong ibaba. By the way guys, ano nga pala siya? Ano yung mga features niya? So, kailangan marunong din kayong tumingin. So, pwede mo siyang i-connect sa SmartApp Multifunctional control panel. So, ibig sabihin guys, so pag pinay ko siya, pwede mo siyang i-connect sa smart app nyo or dun sa handset nyo. Kahit nakapark siya, hindi kayang patakbuhin kung sino man yung gustong kumuha. And then make sure guys, ang nabili ko kasi is 45 km, which is 2,100 riyal. So may mga e-scooter na meron 30 kilometers lang, meron 20 kilometers, pero medyo mababa naman yung presyo. Yung 30 kilometers mami is 1,700 yung price. Then yung nasa 20 km is 1,200. So pili ko yung pinaka mataas kasi ayokong malay mo during dun sa road tumirik ka. So maganda dun na tayo sa 45 kilometers. And yung battery niya, hindi na kasi nakita dito. So yung battery niya is 300 watts. 300 watts. So electronic bike, DiskBreak, shock, ano to?
shock-absorbing. Hindi ko na mabasa. Basta, so ito lahat ang features ng e-scooter. So, here we go! Unboxing. So, meron siyang kasamang tools. Nandito siya. So, tanggalin natin ang mga styro. Nandito yung tools niya. Nandito siya. And then, yan. So, ano ba? Okay. Mahirap siyang anuhin. Okay. Mga skirt, buds. Hindi ko alam kung ano ba to. Lagi ako nakakita sa mga appliances. Parang meron siyang gamit. Meron siyang manual in different language. May Arabic, may English. Meron din siyang extra gulong. Ayan, so kung sakaling ma-flat siya, meron kasi siyang interior. Para talaga siyang bike, motorbike, or yung mga talagang motor. Meron siyang libreng gulong at meron siyang interior. So, second, na. So, ito na siya. So, wait lang. Hindi natin alam kung paano ito gamitin. Oh, nahulog. Okay. So, check ko lang muna ito. Nasaan yung battery? Wala naman battery. Sabi ni Kabayan, dito battery. Nasaan yung isa? May isa pa oh. Dalawa lang. Isa pa din. Kaya ikaw. Test na natin. So guys, meron siyang bell. Sa online class, kapag tumunog, break time na. Pero sa e-bike, break time na. Dahil ko yan, diba, hindi kayo marunong mag-assemble. Hindi kayo marunong mag-assemble. Kailangan po namin ng tulong, mga kapuso. Yes, so ngayon, ang susunod po natin ay paano siya i-ilak. So, ilak. Ito, iikot ko. Yun. Para, pasok natin to. Ikot. Ayun yung sabi nga. Okay, dito. Ikot dito. Tama. Tapos, kasi ito pasok kasi dito. Papasok natin siya dito. Paano? Ang hirap na bigyan mo. Kasi brand new. Ganun lang siya. So, ganun lang po pala siya. Ayan. So, ngayon, meron pa siyang pinapaano eh. Dito ang charger niya. Nasaan? Dalawa. Hindi natin makikita. Hindi natin makikita. Yan, try natin. Ano ibig sabihin yan? Sasabog yata yan. Check natin. Ano ba yung ilaw dito? Ay, click. So, may ilaw po siya. Ayan po. May click ko. Click light. May brake light na rin. Ayan. So, let's see kung tatakbo siya. Yung stand, ipakita yung stand. Meron po siyang living stand. Ayan. So, tignan natin kung makapatagpo natin.
Tikat-tikat. Yung ano mo. Sentro ba siya? Stick. So, ayun guys, na-testing na nga natin ang bagong e-scooter at maraming salamat sa pag-unbox sa aking bagong e-scooter and see you later sa panibagong vlog ko. So, maraming salamat. Again, this is JP. Maraming salamat sa pag-watch sa aking channel. Bye!